official magician ni sa mong grupo. Busy na lang ganing tawhanan kay hindi man mapunisiya sa mga birthday party o guban pa nga mga corporate events. Garbo sa Tris Guapitos. Atos gatos masipang pakpak ilado sa Visayas Mindanao. The Dancing Magician, Mike Thriller. Hey, siya kung sa akin, magabi ka niyong tanan. Okay, mga bata, kinsa may ganahan, makakwarta niyo, karong gabi na. Sige, pwede mo maduol, mapatungo diri para in-imagine na kung kwarta, ako ipang-iksa niyo dira, ha? Wala na yung musaka, ha? Kaya matagak niya mo, ha? Labi na kaning tambok, malusto yung iyatong kuhan mo, kita ha? Okay, ladies and gentlemen, salamat dahil ni Kapitan Rowena o sa iyong mga kauban, ay ni Konsihal Rowena o ni Kapitan sa pag-contact sa buong grupo na kami din napili ninyo nga bulikaw. Hey, giingon pa ni Konsihal na first time ko nila gikan sa Gidugayon, gikan pa pagbagyong Odetto, Kosto, wala na silang kalingawan, mo ni kay napahak sa ninyo. Karon swerte kayo mo kay si Idol Torangsoy ang pinakasikat mo di bulikaw ninyo. Okay? So mga bata, are you ready? Okay, ladies and gentlemen, Mike Kenders here. I will do dance with magic together with you guys. So everybody, back mga bata. Yeah, music. Okay mga bata, dili pa nito ang lahat. Ilagay nyo mag-magic dili. Okay, ikaw na ka! Pasay ko lang mga bata! Alright, 1, 2, 3! Papa! Oh! Pasay mo ay! Okay. Ikaw mo, sa gabi, ikaw lang eh. Yo, magkumatag man dito ha. Oh. Dituan? Okay. Alright, 1, 2, 3. Ayan, ikaw lang. Ready mo ha. Oo, bali na. Isang kailangan ko, Lord. Isang kailangan, Lord. Umatang ko, Lord, ha? At isa ko na ako. Isa ko na. Umatang ko, Lord. 1, 2, 3. Happy! Okay, ako wala ka ng mga bata ng awa, ha? Oh, ay, saan ba na? Kung wala ka yung iyakas na mo, ako'y makita ko ulit yung mga tao. Kita na naman di ko. 1, 2, 3, happy!
mga bata. Kailangan na mo! Sige, wala pa rin kung sunod, magkakulpa na itong magic. Bigisin pa to siya. Hangtod, magkakulpa itong magic, okay? So, kalpa lang mga bata. Likod lang din na, wala yung barong para makita itong suluyo. Sunod na itong magic is kayo nga magic. So, ayaw ning sunda mga bata, kay delikado. Kini ha, magiging rin, professional rin mabuhat. Ano? Okay? Ladies and gentlemen, kayo nga magic. Pakpak. Hoy, ako lang kaya. Maski po eh. Ako magmay. Ladies and gentlemen, disappearing magic. Pakpak mga bata. Watch. Ikot lang, ikot. Now, subos. Kinis lang kita. Ati subos. Nice on, wala. Akong patungkod ang hanggang stick. One, two, happy! Clap your hands. Pakpak mga bata. Kita naman mo langgam nga magic karon ari na po bitin nga magic. Ladies and gentlemen, kung ano pinakalisod ang pag-magic o bitin. Ayaw na po kahadlok kay dili ni panakon. This is just a normal snake mga katuran ng dili lang nga bitin. Bitin nga magic. Pakpak mga bata. Excuse me, kamay-may. Ang kasi sa long. Asa po yun? Nihangyo ang atong mga opisyal, ang kini ko nung nagtugtog si Doblado. Naugan. Mo pungko lang, mo gamay, no? ubos na yan. Nareklamo itong Atras na tos po na gamay dito para di mo mugo. Sige lang, para ato maging tanan, no? Para ato din tanan ng wawang kalingawan. Okay, pagbalik sa duwang magician. Okay, unsa niya nakita mga bata? Busy rani nga yelo ato ni himong bitin. Walay lipat-lipat tanawa mga bata. Ladies and gentlemen, snake.
Alright, ladies and gentlemen, mo siya gitawag og Dance with Magic. Tapos sa mga bata. Ah. Dance with Magic. Ato ilisan sa tutukan, ha? Lingkod lang ha, wala mo barong. Ano ng magic? Okay, karon mutudlo na ko og magic ninyo mga bata. Isa kamot kanang ganahan makatulog magic. Duha ka laki nga isog. Dapat isog ha. Ganahan makadawat og kwarta. Ganahan mo kwarta. Ito mo kababong magic og kwarta. Dili, ang dili mo to, akong pakiton. Ladies and gentlemen, kwarta nga magic. Pakpak mga bata. Oh, di mo sila mo to, atong pakiton. Okay, usa ka ila mo kasi pangalan ni? Gitawag ni siya oh, siya po. Ampaw. Tanawa mga bata, naik kwarta wala. Wala, sa yun ha, wala. Tingnan lang, happy fiesta, 1, 2, 3, go! Papa. Pila? Okay, isa kamot, kinaganahan 500. Ako ba rin, dili tagaan, nato lang mo lingkod. Isa lang, lingkod lang, isa kamot, kaya ako ipon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 1, 2, 3, 4, 35. Oh, dapat na lang sa'yo. Magaros, wow. 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 50. 500 divided by 50. At 5 na lang mo. Nakapay. Ay, kapay na kayo. Kailangan mo, padako na to. Okay, pilay po na kasunod sa 500. 1,000. Sige, para dagko magdawat. Ladies and gentlemen, pupili lang ko og duha ka po ako tagaan. Ladies and gentlemen, padakon pa na to 500. Di mo 1,000. Pakpak mga bata. 1,000. Amo karong ha, dili na ko pilion ha, katorang mo lingkod. Ako'y makita niyo, wala ko'y kwarta. Ay, kwarta, wala. Na, wala.
Oh, nasunog ng 800. Buha nga. Asa buha nga. Tayo kaysa, 800. Asin ako, 200 o 1,000? 1,000. So, kani gamay mo. Pero ato ni balik sa 1,000. Ganano mo na ko balik sa 1,000. Ika, happy! Yes na! Tara! Dako ka sa 1,000. Ah, ma eh. Ako, sa 1,000. Beraan, manikap. Nakuha sa mga. Tons, ilisi yan i-construct namin. Nakuha na eh. Okay, ano lang, tudluan na mo. Magic ka ng bata. Duha ka po, kalaki ka ng ganahan. Bakat po ng magic. Isog ha, dapat tiling alawan. Tani ka po ha, marang isog yun eh. Ha, pakpak. Ayaw lang na, pinako naman ka na bata lang sa. Kani, daw. Ikaw, pakpak, kani ko sa. Duha ka po. Kana, kan eh. Mo ni mga bata maklaro kayo isog dili mahadlok. Maganahan jud mga nawan og kwarta. Ari tas tubangan makaustog microphone. Okay. Okay, ato bang na dito duha? Ato bang kisay pangalan Majibo? Pangalan mo? Sandre na daw Majibo. Kanyo, mura man si Yolo. Yolo Pascual. Kita man? Is? Ah, is. Kauban sa pag-ibig yan. Ano na nga mo? Serses! Ah, Serses. Serses. Isog, dili! Isog! Very good. Para makakunog magic, dapat isog. Isog, dili! Isog! Duha ka mga bata nga isog. First time makita areta sa pinaka-cool pa mga magic. Mga na ni ang pag-magic. Lingkod lang mo ha. Lingkod lang mga bata ha. Kaya mga na ni makita na kayo. Kamu doha, ari mo dali barog daw. Ato dito barog sa ubangan. No, dila po tayo barog. Guniti lang inyong buhat to. Gunita lang ninyo ha. Guniti. Mga na ni ang cool pa mga magic. Sa Japan pa rin ang kapatakunan. Mga ni ang pag-magic putol o sa mga bata. Ay kabalaka, ay mong handlong. Inipatulan ni matagal ako. Ayaw hikapa kay ako lang ibalik. Ay kabalaka, magician ko. Okay? Ay kabalaka daw ha. Kaya mag-magic, pagputol ko, ayaw handlong. Sa Japan, yung ako gatong ika-practice na ni. Katulong ako na sa'yo. Pataka ba ikaw-upat ni ha? So, ampo lang mo. So, na yung mga tiguwang na tibaw mo mahika, ay alam supra para huwag batang manisgrasya. Ladies and gentlemen, bata, putlan ko. Sa Japan. Distansya, ihoro naman yung mata ng Santos. Distansya boy. Kausar ka mga Ros, ihoro ka na Santos. Kalawan. Ayaw na mong lanas, sipot ka ng iyo, wala na makulos na kausar na dapat, ha? Ladies and gentlemen, putol o! Ito lang hindi, para dilapit ulog na. Alaw na! Let's go! Ito dito, ayaw pag dito. Alas 3! Ibalik na maglagan sa moros. Okay. Alala lang, duha man mga mo mo, musali putlan na go na to. Isay putlan, ikaw siya. Ako, tutol, duha. Bato pink mo, bato pink. One, bato pink. Bato, okay. O sana, bato pink. Ikay pipi. Pwede na ka muna, ikaw may putlan, ikaw may nakanaog. Ay, lang naman, chika pa itutlo ninyo, babe. Patalawan, sakit pang isog, inatutol. Kanina lang, laki na lang ang magic, kanina lang, Ikaw, daon mo ka, tampong yung magic wand para balance. Ikaw, tampong mo ka, gamay yung magic wand para balance, okay? Try ka malak na, di sa gamay-gamay ng magic wand, mga ni pinakalikon ng magic wand sa United Kingdom. Sa ihampang mo rin, hindi maunsa. Okay? Are you ready? Ayaw na siyang balia kay nag-magic na tagpuan. Ba't ko matutong ito na yung balian, diba? Ay siya. Bagay-bagay, napayos na. Musika. Ay, ano, hindi na ni musika. Hindi na doon na mabali. Okay? Ay, ano na mo, happy ba?
Ilis mo kay bukat di ka po rin usa. Na, mabalik na yun. Hindi, di na mabalik siya, no? Wala na pinanagahi ng Magic Wand siya, no? Di na mabalik. Ihatag ko na niya, testingin ko ng balik, di na mabalik. Ihatag ko na niya. Di na niya mabalik. Siya rin mabalik pa ng... Okay, mga bata, ina niyo! Happy! Eh, di na rin balik, oh. Na, morning ulit tayong balik, ha? Okay, karon, mag-magic ng kwarta. Okay. Kamong duha, sorte kayo mga makadawat mong kwarta. Ladies and gentlemen, pakpakan na ito sa mga duha sa itong kwarta na magic. Yan. Isang pila inyong kawayoon, ha? Wala di limit, okay? Usa-usa lang ang kwarta, dili milyon-milyon, ha? Pili mo, ha? Ano na lang, depende na lang, ha? Kita. Ito na botas, kwinta. Ang sa kwinta kay busog ka man eh. Kani gutom na ni pormahan. Ay, Bandre, okay lang mo. Usar na kwarta. Usar. Ay, Bandre, okay na. Oh. Ato ka matanong, kailan ba ni kwarta? Eh, kwinta, kailan ka sa kwinta? Oh. Eh, masay color? Pink. Kasi tao sa kwinta. Duterte. Duterte. Ano yung may kaila? Kasi yung naduha do? Ang grade 5 ka ni kaila ni kwarta. Masay color sa 500? Yellow. Hello, kaysa man na lang pili sa 500? Mas ganda. Mas ganda! Kasi ng Magic Wand eh. Mas ganda. May gusto rin doon. Ano nga lang eh. Ay lang, para di mo lang kaka. Magagawin pa ba mas ganda. Ako na lang yung magic. Tanawa, na yung kwarta, wala. Wala. Nagkuta, wala. Ako ipakita ninyo, ha? Oh, na yung kwarta, wala. Siyempre, wala'y daya, wala skamot. Nanay sipir, atong paamblihan. Amblihan ang sipir. Ang ambli sa sipir, soda kamot. 1, 2, 3, bitin! Kuya, one. Bata. Kahit kwarta, wala. Asa yung nauna to? Skwinta? Skwinta to na. Ladies and gentlemen, si Skwinta, mga magic. Pakpak, mga bata. Sabang magic kwarta. One, two, three, happy! Ilang skwinta ta guru. May team rin ginoon na. Skwinta ba? Ping pa. Sitaw skwinta? O spinya? O, tawa. Tawag siya ba? Tanawa. Kani may sakto mo na huna. Kasi color sa 500, yellow no. Ayaw mas ganda ha? Yes, 500. Atas kamay, hibog ito. Hop. Ata na, 50, 20, 500, 100, 200, 1,000. Pakihan na kadang-kadang. Manitigot, usbigot, usbo na to. Awa, ako, magunahon na kung 100 ha. Ladies and gentlemen, si color sa 100 mga bata? Purple, music DJ, 100. Whoop. Ha? Yan to sa. Tinood, guniti. Sa microphone. Okay, pakita nila. Tinood, dili. Tinood. Ganahan ka na, dili. Ganahan. O sa istorya ni nagkakwarta. Thank you. Thank you. English lang. Sa Bisaya? Salamat. Salamat. O si Japanese? Welcome. Salamat. Bisaya, English, thank you. Japanese, welcome.
Nasayong mga ugunahon na. Naku, kaya nato ko subon. Pila. Ay, bukara, pila. Kapagamiya, Jod. Kapagamiya. Kuniti. I hope. Nga itagak. Na. Ay, lapay, itagak. Lapay, mo. I hope, balik. Itagak ka man, ha? I hope. Kaya itagak. Oh. Music DJ para matuwa mo dili ang kamot sa magician may sekreto siya may makuha 500 ka nako mahimo na ning 100 color by next second answer 100 ready ikaw na, wala yung mga magpapa? Wala. Kasi amigo ni mga natin eh. Kaya mga amigo ni mga sige. Atag yung mga magpapa ito dali. Okay. Ano lang, para dito malangan kay mga, ako tika taga-kwarta iliguman. Pero panahon ko sa dito ko sa din, nakadawat naman din siya. Okay, mukha na na. Ikaw punta na kayo mong kwarta o 500 ka tilon na itong imagine na ito ganina kung musunod ka sa kong hangyo. Okay? Stand straight! About! Karon, sunda lang ko kay kini ka magic mo na dili pinakabulba mag-magic na tag-artista sa inyong tubangan, okay? Kasi we call this one teleportation magic or transferring magic. Kini siya bubalhin siya sa Manila, ang artista sa Manila bubalhin diri. Pangutana ko kisay idol ni mga artista. Coco Martin, James Ray, Daniel Padilla or BTS. Rory Padilla. Okay, Ruben Padilla? Ano mo idol? Oh. Sige, ladies and gentlemen, magic ko na to. I-transfer na to si Ruben Padilla. Ikaw mabalhin sa ila, okay? Sa'yo na kayo mabaton para makadawat ng kwarta mo. Doon pala ka. Ladies and gentlemen, iyang ganahan, Ruben Padilla. Pakpak mga bata. Okay, iyang ganahan si Ruben Padilla. Mga bata, ina siya, hi! O, bounce ka, ina, hello! Dito! Ay, ina, dito, ina. Hello! Dito! Okay. Pangutan na kung isa'y koyong ni Mondari. Nagari akong iyaan ako si Hal. Ay, iyaan ako si Hal. Asa man na? Anang gumati? Gani. Isa'y pamana ni Konstruin na? Ha? Mabibig? Mimi. Mami, konsihal lang? Imo na niya si Mami Mi? Manayaan.
konsihal siya rin nakadress, no? Iba ka sanda. Mag-dress, mag-iba. Pero buta na si Mami Lee, musimba. Raksa. Sa simbahan, mag-ampo. Dili. Mag-unsa di ay? Ligang yakon. Okay. Pangatana ko, kisa may kuyog yung mo dali lain. Nadali ko mga igo. Asa man yung sa may mga amigo ano isa ka mo? Mga amigo mo. Ikaw sa man mo sila. Kailangan na tanan? Wala na ligo. Amigo mo ta. Kisa may naadiri, kisa may kuyog yung mo dali. Nadali akong crush. Ayan! Sige. Asa may color sa saninasin mong crush? Ilaw na siya. Look! Dilo ang t-shirt? Dili, ilaw gipot. Kinakakinaw. Gayelo. Asa may gayelo? Ay, kana Spanish pa. Yellow ang t-shirt, orange ang coral. Adi kay kadakot na. Ay, natagkabog-kabog ka pa yun. Ay, kato. Tuwa dito sa luyo. Adi kay tiguang naman daw. Ay, tiguan. Ha? Isulti na lang ang pangasi mong crush para kadawat na kwarta. Kasi pangasi mong crush. Ngawang to. Wala mo ikaw. Bulong ka kwarta ka. 500 na mo ihatag mo. Ay, ang mga na siya. Pagtik ka. Siya ron ko dita? Dili. Sino magayaw? Dili. Siya Padilla. Dili. Isa pa na naman siya. Aling doon siya. Ang halagang siyaw. Ayun ang artista. Kana lang mga lokal. Kanang naarang dali ba? Anong naadali? Para dali ka makakita or makakagkwarta. Kisa may mong crush. Kanang kulot ang buhok ay. Nagpapulot-buhok na rin. Ay! Kada siya! Mauna kong crush. Nanong ganahan magkaanan niya? Karihawin lawas. Isa pangalan niya? Sophia. O sa pa'y naganahan ni mo ni Sophia? Naku siya kaon. O niya? Okay. Kung crush mo si Sophia, na kay kanta para niya. Na. Sige, usay title. Si Layla. Pagtiguan mo na. Para sa iyong lola. Magtarong pa. Ako na ididikit sa iyong lola. Anak na, respeto ka. Sakto sa gay. As a sign of respect mo, kanta na siyang lula. Isa may iyang lula. Ikangit mo eh. Usigaw na gihapon. Okay, kanta, Delilah. Ako'y una, ikay chorus. Sige, larga. Sige, ano no? I saw that night in my hand that she loved me no more. Ikaw? Ay, naikakong gigi ako makita. Kaya ka nga gigi. Ay, ang bibi. Kana mga love song para maganahan na siya. Kana one, like a dream come true. Two, just wanna be with you. Ikaw? Three little monkey jumping on the bed. One can a doctor said. Di ba tayo? Ay, may langit na labi. Last day. Kana taro ang kata. Kaya ba mo ng uhaw? Dumili mo ang pali. Kaya ba mo na? Sige. 1, 2, 3, go! Ako'y unang yapon. Handa? Sige. 1, 2, 3, go! Dumili man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Tanawa sa Sophia. Kaya, look into my eyes. Yeah! Kanta! Chorus! Uhaw! 1, 2, 3, go! Bakit upaw? Bakit upaw? Bakit upaw? Sige kita. Bakit upaw? Bakit upaw? Ako'y dinigita. Rita. Dito kaya. Kakagito. Naganatiling upaw. Atong kanta, uhaw, dili upaw. Nakal, hinugdan ulit ano si Kapitan man. Upaw. Kapag sa kapitan liwaga. Kam, ika na hinugdan na niya. Ayaw ko unggay na niya. Dili, unggay, kakaragday tika. Ay, muna kay kapitan na mo na mahusay. Okay. Pakpakan na to siya. Ako na yung tanda mo ng maskara. Pakpak! Ayaw. Look, manong di mo nga tanda mo na. As okay ka rin, as bako ka rin. Okay. Ano lang, basta may masulti ni mo sa ato ang mga audience na rin. Oli na way. Ayaw mo niya, kaya mutag ka, pero ayaw to ransoy. Ano lang, si Konsihan Rowena, kung sa may masulti ni mo, mamaya na pagkaon na to. Nakakaon. Napagkaon na. Kamu rin nakaon, huwag mo kakila lagi. Ikaw ka, ato ka ilang, kaon ka. Sige,
tira. Okay. O sabi mo sundin mo ni Consuela. Good. Hindi ko nga nagsaw mo nilang budget ha. Nakailan mo na may budget. Iunggoy na mo kami. Okay, pagpaka na to. Ako rin nagpako ng maskara. Ayaw, ayaw, ayaw. Oh, ano din sa kaganahan tagtango na? Ako sasayawan akong crush sa siya. Naisa, dili na to bugson o dili ka na mo sayaw, dili ka to bugson o dili ka ina lang dili ko. Ligo lang ha, ligo. Pero ganahan mo sayaw ina. Oh, o dili, ay lang ina oh, ina lang. Ha. O dili ka mo sayaw, ligo. Mo sayaw? Oh, Balik. Mo sayaw? pwede na sayawan sa sindayon. Okay, ladies and gentlemen, last part of our comedy magic act, pangmaka na to siya. Ako alam po eh. Okay, be. Ubos ang kamot, ubos. Sunda ko, anak. Sunda ako kamot, anak. Lasa ni kita, kwarta na ka, go. I don't wanna Kwarta bawa lang yung upa. Kalri. isn't from you. Ano? I don't Ikaw? wanna No? if she Ha? isn't Ato ba nga si Sophia? 1, 2, 3, na. Right, yapon na. Sophia, karahin ko ni. Oye, Sayo lang. oye, Sophia, karahin ko ni. Oye. Enjoy ko, Sophia. Oye. that I belong. Okay, pagpaka na to! Siyempre, dili pwede nga dili siya makanawat o kwarta. Ato yung tagaan. Pila ihatag na to? Kasi 100. 200. Okay. Kanya, salamat ka ni Kapitan o di ko sa Marruina ha. Kay Mora ba ni nagkwartos kwarta, okay? Salamat ka pumunta. Ya, ina, thank you Kap ha. Asa na para. Ina, thank you Kap sa 500 yung katagnan na po yun. O niya na, ina, thank you Kap o mga konsihal sa 500 para na po yung mga lugma. Thank you, Kap. Ya, mga konsihal Thank you, mga tiyan. sa 500 para na po yung mga lugma. Sabay bandit. Pa. Abi mo lang kung kataga ipakita nila nga na kay 500. Salamat sa 500 mga kapitan o konsihal. Ha? Oh, 100 ka wala nina. Nagbalasa. Ino magbibiso sa bulsa. Ay ka malak ka. Karong alas 12, ganahan ka mabalik ng 500 ka na sa lubot, malumpiti ha. Okay. Amo na. Okay, nagkasalamat. Okay, sabi kayo tanan. Bye, thank you. Salamat. Consuela, kapitan. Ang tanan mga konsihal.